guys! Welcome back to my channel, and for today's video, gagawa tayo ng coffee jelly, and here are the ingredients. We need 2 cans of creme densado 410 ml, 1 can of all-purpose creamer 370 ml, 1/2 kilos of refined sugar, 25 grams of instant coffee, 4 gulaman powder, unflavored. Pwede nyo rin gamitin yung kulay black or yung kulay white. Lusawin muna natin ang gulaman powder before nating isalang sa apoy. And ang dami pala ng tubig na gagamitin is tingnan nyo na lang po sa packaging sa likod ng mismong gulaman. Pwede na rin natin i-add ang ating sugar. Pag kumukulo na ang ating gulaman, pwede na nating ilagay ang kape and halu-haluin natin habang kumukulo. Kapag luto na ang ating gulaman, din na natin ito isalin sa ating mga containers. And then, iset aside natin para mabuo. 1 hour later. After 1 hour, buo na ang ating gulaman. And pwede na natin itong hati-hatiin into cubes. After nating makatang ating gulaman into cubes, buksan na natin ang ating all-purpose creamer. By the way, nilagay ko pala siya sa freezer, kaya naging ganyan ang kanyang consistency. Buksan na rin natin ang ating dalawang creme densada, and then ihalo natin yan sa ating all-purpose creamer. And then, mix well! And kapag natapos na nating haluin ang ating cream, pwede na nating ilagay ang ating gulaman sa ating creamer. Once na napag-combine na natin ang ating gulaman at ang ating creamer, pwede na natin itong ilagay sa ref. 2,000 years later. After 3 to 5 hours, ready na ang ating coffee jelly. Perfect to pang merienda and pang dessert. Thanks for watching!